with Fast Cat, the world-class Roro vessel, serving the Dumaguete Negros Oriental, Dapitan Zamboanga del Norte route. Visit www.fastcat.com.ph. Fast Cat, very safe, very fast, and very convenient. Eyeglass is personal. Most glasses won't improve your vision, but the right glasses will improve your confidence. They are an extension of your personality. At Sarabia Optical, we have a variety of frames that suits your budget. With Sarabia Optical, we make sure you leave with more than a pair of glasses. Sarabia Optical, leave with a better view. Sarabia Optical, near the food court, Robinson's Place, Dumaguete City. Butika di San Francisco, parato ang tambal. Sayon ratultulon, daghan ug tambal nga kapilian. Butika di San Francisco, paspas ang serbisyo ug ang mga tambal garantisado. Botica de San Francisco, right beside Holy Child Hospital, Dumaguete City, with branches at North National Highway, Himalaya, Negros Oriental, North Poblacion, Luzuriaga Street, Valencia, Negros Oriental. Botica de San Francisco. Botica de San Francisco, Bacong Branch, located at West Poblacion, Bacong, near Bacong Public Market. Botica de San Francisco, North Road Branch, open 24 hours and 24 hours convenience store, located in front of Negros Oriental Provincial Hospital. If it's today's hottest songs, we play it here. All the music you want. From the artists you love. Transmitting from the Super Studio in 95.1. Broadcasting from the Great Republic of the Philippines. This is the station that plays today's best music. Today's best music. 95.1. Ang relihiyong Islam gisabwag pinagi sa Espanya. Ang Quran kinukya lamang kadaghanan mga terorista, mga Muslim, mga luog, daghan og asawa, walay Dios, nagasimba sa bato og daghan pa. La ilaha illallah. Amo kining tubagon sa malinawon hapsay nga pagtubag og pagladlad sa kamaturan. Kining titulo Islam, ang relihiyon sa tanang mga propeta. Kini ang inyong Affirmative ka na? Okay na? O mayong hapon ka na itong tanan, no? Mga suki nga tigpaminaw nining istasyon sa DY SR. O karon nga kahapon ng mga higala mga kaigsunan, aduna kita isa kadako nga pribilyo o nga atong mapaminawan ang ilang matag isa ka mga hanay sa duha ka mga dagkong pundok sa tibok nga kalibutan. Ang una, ang ato ang gila nga isa kada ko nga pundok mao ang reliyon nga Islam nagikan sa Saudi Arabia. O gining isa nato nga hanay sa nagikan sa Cebu ang ilang representative sa Iglesia Apostolika Katolika Romana. Isa gyapon siya ka mga dagko nga mga reliyon sa tibok nga kalibutan. Gani kini sila nabilong ni sila sa ang pinakadagko nga reliyon sa kalibutan. 5 ka mga dagko nga reliyon nabilong ni ang duha nini ang uban na mao ning Buddhism og naasad ang Orthodox. So kini sila ato karon mapaminaw ang ilang duha ka mga bahin nga mga pagpamahayag. Ang isa magpamatod sa iyang hanay, ang isa pod mo hatag po siya sa iyang argumento kung dili niya mo yunan ang mao nga hanay. So karon nga bahin atong ihatag kanila ang isa sa mga mubarog, ang isa sa affirmative side nga mao si Ibrahim Romas sa paniniwalang Islam. Kini sila mga igsoon, isan lang ang mabagiitan nga mga debater. Si Brother Romas, Ibrahim Romas, dugay po kani siya sa Saudi Arabia bilang masteral ito sa iyang hanay nga istan para pagpabarog yun sa ilang paniniwalang Islam. O kini po atong sa wala nga bahin si Brother Efren de la Piña gikan sa Cebu City. Isa po kini sa nga bagiitan nga debater bisag asa na siya maabot. Daghan na ang iyang nakalantog yan nakadebate sa pagpabarog sa pagpamatod sa ilang paniniwala sa Iglesia Apostolika Romana. So karon ato ang sila hatagan
og tag 10 minutes kada side. Naa sila question and answer. Ang ilang question is 30 seconds dahil ang ilang answer is 1 minute. Dayon kada ista nila mga ison at 10 minutes dayon naa sila kada isa nga gidala nga question and answer tag 5 kapangutana, 5 kapangutana, 5 katubag kada isa. So karon mga ison atong ipadayon ang ilang nga programa para makapaminaw ta no, live ta sa via Facebook o live ta o live ta sa area inyo madunggan o inyo pong makita. So kaya ako nang ipahihatag ang panahon sa ni Brother siya mo pa ila kung sa iyang kagulang kompleto kay dili man ako kompleto yang detalye. Ang ilang topic karon nga ilang nga pag hisgutan, ilang pag-discussan pamatudan sa reliyon nga Islam ni Brother Ibrahim Romas nga ang pag-asawa sobra sa isa dili sala o kini mga higala mga kaisunan niini nga bahin ato mapaminawan kung unsa gyud ang sentro nganong ang ilang paniniwala daw dili nato kayo kabisado apan mibarog naay mibarog silang paniniwala bilang Islam ato ulit pong paminawon karon ang pagnigar ni Brother Efren de la Peña sa Cebu City og atong ihatag nila ang pagpaila sa kumpleto sa ilang kaugalingon si Brother Efren de la Peña from Cebu. Brad ikuan na himong hanay brad asa ka nga na dabilong din nga asa ka gagikan. Salamat Mr. Moderator. Gikan ta sa anata sa Katoliko isip-sip di Cebu God kanat day nga baruganan nga si Brad Efren Yap de la Peña nga usa sa mo hatag mo side sa negative side sa friendly debate ni atong amigo nga Brad Ibrahim Ramas. So side ko sa Roman Catholic Church sa SIPD. Okay, mo katuno mo kato atong na paminawan ang iyang side mitabok na gini sa gikan Cebu. Gani tawag din sa nako ganiya mga alas 10 duol sa Santander mitabok siya aron sa pagplastar o sa pagpamatuod sa paniniwalang Iglesia Katolika Apostolika Romana. Karon atong paminawan ang hanay sa atong talagsaon nga brother tagsalang nato maisun kay gano sa Dumaguete wala ta kay balong naa day mo pabarog sa paniniwalang Islam. Ipaniagi ni Brad pailat ay imong kompleto brad nga detalye o imong hanay sa imong side. Kung pangalan sa una Abraham Romas, Poncardas Romas. Karon Ibrahim Poncardas Romas. Dati akong 70 Adventist. Nilang ako nga mga 70 Adventist na yung mga parents ko. At nag-Muslim ako 1981. Ako graduated from Silliman University. Lumaki ako sa 70 Adventist Institution Churches. At alhamdulillah, it's a privilege sa awa ng Allah nandito ngayon. Papapatunayan ko as affirmative na ang pag-asawa ng sobra sa isa ay hindi kasalanan ayon sa Panginoon, ayon sa Diyos. Yan po ang aking standpoint. Ibalik ko sa iyo, moderator. Okay, daghang salamat no sa duha ka mga hanay. Moto no ang pasiuna atong nadungog kun unsa gyud angayan gyud mga higala mga igsoon nga kinahanglan agitay masaran kada isa nila kung nganong miistan mitindog sila niini nga mga ilang nga baruganan. Karon atong tagaan sila sa 10 minutes kada ista no. Affirmative side atong panahon si Brother Ibrahim Romas sa paniniwalang Islam. Okay Brad, sa imo na nga side. Bismillah, Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ang aking standpoint, pamatunayan ko na ang pag-aasawa ng sobra sa isa ay hindi kasalanan. Basihan siyempre ang Quran. Ang Quran nagsasabi sa Suratul Imran chapter 4 verse 3. Sabi ng Quran dito, of course ang aking papapatunay mamaya Biblia. Ngayon nagkut lamang ako sa foundation sa Muslim. I will use the whole argument. Biblia ho ang aking babasihan. Pero ipakita ko muna kung saan mabasa sa Quran ang papapahintulot ng pag-asawa sa sobra sa usa. Sabi dito in English, and if you fear that you will not deal justly with the orphans, girls, then marry those who please you. Women, please women. 2 or 3 or 4. But if you fear that you will not be just, then one of those of your right hand possess
is enough. So, ngayon, ano bang basihan ko sa among argument? Siyempre, hindi itong Quran dahil ang aking katunggali ay hindi naman naniwala sa Quran. Una, ang Biblia, wala akong nabasa in so far nga ang Diyos nagsabi, huwag kang mag-asawa ng 2, 3, 4. Wala akong nabasa nga ang Diyos mismo ang nagsabi. In fact, kung titingnan natin ang batas natin mga kapatid sa pag-aasawa ng sobra sa isa, dito sa batas ng dala-dala ng mga propeta. Kung si Moses ang ating babasihan mga kapatid, si Moses, ang asawa ni Moses, ilan? 2. Mabasa sa Exodus 2, versikulo 21, ang unang asawa niya si Sephora nga taga Midian. Ang asawa naman ni Moses, pangalawa, mabasa sa Numbers chapter 12 verse 1. 2 ang asawa ni Moses. Kung basihan natin ang batas ng Diyos binigay ni Moses, nga bawal ang pag-asawa ng sobra sa isa, sinong mas nakakaalam how to interpret or the meaning of the law of God? Nga si Moses, dahil si Moses ay isang sugo ng Diyos, propeta, 2 ang asawa ni Moses. Okay. Another thing, si Abraham alayhis salam, the father of faith. Sabi namin isa siyang Muslim, father of faith. Ilan ang asawa ni Abraham? Mabasa naman natin sa Genesis chapter 16 verse 1 hanggang sa 3, ang asawa niya ay si Sarah, ang pangalawa niya ay si Hagar, at ang pangatlong asawa ni Abraham, mabasa sa Genesis chapter 25 verse 1, nga ang pangalan ay Keturah. Dito naman tayo ni Solomon, ni Haring Solomon. Ilan bang asawa ni Haring Solomon ayon sa Biblia? 1 King chapter 11 verse 3, ang asawa ni Haring Solomon, 700 wives and 300 concubines. Mali ba si Solomon? Dahil sa pag-aasawa? Mali ba si Abraham sa pag-aasawa ng sobra sa usa? Mali po ba si Moses ang pag-asawa sa usa? Si Jacob, si David, ang asawa nila more than one. Sila po ba'y hindi nakakaintindi sa batas ng Diyos? Ang nakakaintindi tayo ngayon, tayong generation nakakaintindi kung ang pag-asawa ng sobra sa usa ay this is a major sin or pangangalunya, adultery. So mayroon bang adulterous man nandoon sa paraiso? Adulterous po ba si Moses? Adulterous po ba sila ni Jacob, si Abraham? Dahil nangasawa sila ng sobra sa isa? Ang Biblia ba? Ano bang sabi sa Biblia tungkol sa pag-asawa ng sobra sa isa? Babasahin natin ang Biblia. Kasi Biblia po ang ating babasihan na ang Diyos ay nagsasabi or nagpapahintulot sa pag-asawa ng sobra sa isa. Mabasa po sa Exodus 21, versikulo 10, sabi dito, okay? If he takes another wife, he shall not withhold her food, her clothing, and her conjugal rights. If he will, sabi ito, if he takes another wife, ang ibig sabihin, ang Diyos pala mismo, if he takes another wife, he shall not withhold her food. Hindi mo siya agawan or hindi mo siya pabayaan. Ang ibig sabihin, pakainin mo ang una. And clothing, yung pananamit. And with her conjugal rights, ang ibig sabihin, pag nag-asawa ka ng pangalawa, susuportahan mo pa rin ang una sa kanyang conjugal rights at sa kanyang mga pagdamit at sa kanyang pagkain. Sabi ang Diyos, if he takes another wife, hindi naman sinabi nga, don't marry another. Wala po. Ang Diyos ang nagsasabi nga, don't marry another. Wala po akong nabasa. Ang nabasa ko na ang Diyos mismo nagsabi, if he takes another wife, kung siya ay mag-asawa ng iba, wag niyang hadlangan na ang pagkain sa unang asawa at ang pananamit sa unang asawa. Ibig sabihin, si Moses at ang Diyos sang-ayon po ng pag-asawa ng dalawa. Otherwise, kung hindi po sang-ayon ang Diyos, nagkakasala po sila. Ilang minuto pa? Nagkakasala na po sila. 4 minutes. So, yan po ang aking mga kapatid. So, marami kasing nagsasabi
na bawal ang pag-asawa sa isa. Wala, sabi ko, saan ang Diyos ang nagsasabi? Ang Diyos mismong nagsasabi na bawal ang pag-asawa ng dalawa, tatlo. Dahil tayong mga tao, ang sinusunod natin, ang mga propeta. Bakit nandito ang propeta? Dahil silang nag-interpret. Sila ang ideal. Sila ang dapat sundin how to interpret the law of God. Wala akong karapatan to interpret the law of God, kundi titingnan lang natin ang buhay ng mga propeta at sugo. That's why ang mga propeta sa kapanahonan ni Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ang Islam nga dala-dala ni Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa Surah Al-Imran chapter 4 verse 3 nagsasabi na kung if you cannot deal between wives, better for you to marry only one. Marry women of your choice, 2 or 3 or 4. What if you could not deal justice between wives, marry only one. So mga kapatid, kung hindi nyo kaya sa inyong bulsa, pag hindi nyo kaya sa inyong bulsa, huwag kayong mag-asawa ng dalawa, tatlo. At hindi rin kayo kaya ang yung malapit sa bulsa, hindi niya kaya. Yung bulsa, kaya, at yung malapit sa bulsa, dapat kaya rin niya. Hindi pwedeng mag-asawa tayo mga kapatid na pakainin lang natin ang bunganga. Ang ibang bunganga, hindi natin papakainin, hindi rin pwede mga kapatid. So dapat tayong mga Muslim, tayo naniniwala. Kasi hindi man lang Muslim mag-asawa ng sobra sa isa eh. Even Mormons eh. Legal sa kanila ang pag-asawa ng sobra sa isa. Ang problema sa mga Mormons, walang limit. Walang limit. So ito po ang aking masabi kapatid. I-wave ko na lang kung ilang natitira pang mga minuto. 2 minutes. 2 minutes. I-wave ko na lang para sa question and answer. We are entitled to ask the question, 5 questions, 30 seconds bawat tanong, 60 seconds or 1 minute ang answer. Maraming salamat po. Okay no, mo to atong ang hanay o ang panig sa atong igsoon nga Sir Brother Romas ayang pagpamatuod sa paniniwalang Islam nga dili bawal ang moasawa sobra sa isa. So atong nadunggan og ang ato karong saksyan paminahon ang question sa atong igsoon nga si Brother Efren Dilipinya. Tagaan lo sa 5 ka question og 5 sad ka answer. Isa 30 minutes question og 1 minute ang answer. Brother Efren, ready na ka? Uy, salamat Mr. Moderator Roy o Assalamualaikum atong binangkang gaatbang sa affirmative side. Ang unang tanong ko, kapag tao, lalaki, mag-asawa ng isa, sangayon ba si Allah? Sinabi, very clear, ang Quran nagsabi, if you could not deal justice between wives, better for you to marry only one. Kung hindi mo kaya ang dalawa, tatlo, So, apat, only one. only one. Saan kasulat sa Quran? Ang Quran, chapter isa 4, lang. Chapter 4, verse 3. Basahin natin. Surah 4:3. 4, chapter 4, verse 3. Oh. Next question. Yung surah na kasulat sa 4:3, isa lang asawa, sangayon si Allah, ang gilang labing gamahanan ni Diyos sa Muslim. So, tama yun. Tama yung sinabi ni sa Quran nga, isa lang asawa, wala nang iba. Moderator objection. Ayaw, ang tanong niya, dapat ako ang sasagot. Huwag niya sagutin ang tanong niya. Kasi nagtatanong siya. Hindi pa ko nagtanong, hindi pa ko nag-final ang tanong. Premise na to. Okay, premise pa. So, magtanong ka. 30 seconds lang, baka naubos ang 30 seconds sa iyong premise. Okay. So, we are very careful with the time, moderator. Kasi 30 seconds lang, baka maubos sa premise ang kanyang 30 seconds. 30 seconds ang question. So, 30 seconds ang question. Kung hindi siya makatanong, another question. Ang question ko, next question. Sa Surah 4:3, nakasulat nga tama ang isang lalaki mag-asawa lang isa. Sangayon si Allah. Ang tanong ko, Question. ang tanong ko, tama yon? Mali ang inyong quotation. Kasi ang quotation nagsasabi, marry women of your choice, 2, 3, or 4. But if you could not deal justice between wives, better for you to marry only one. The quotation is kulang.
So, kinukumpleto ko ang quotation. Another question. Sa Lucas 16:18 sa Biblia, kay ginamit mong Biblia kanina, nakasulat doon nga, isa lang asawa, kapag mag-asawa ka ng iba, sinabi ni Kristo, adultery. Yung adultery, maniwala ba kayo, Islam, sa adultery o hindi? Sagutin ko. Pang-ilan na yung tanong? Tatlo pa. Pang-tatlo. You are quoting Lucas. Ang ating proposition, makinig kang maayos, Sir Efren. Ang ating proposition, papatundaan nga si Allah or ang Diyos nagpahintulot sa pag-asawa ng sobra sa isa. Ang you are quoting Lucas, ang Lucas ho hindi salita ng Diyos. At si Lucas hindi nga apostol ni Jesucristo, hindi nga apostol ni Jesucristo eh. It's not talking about God. Ang discussion dito kay Lucas nga salita, hindi salita ng Diyos yan. So papahanapan mo ako ng teksto sa Biblia nga ang Diyos mismo ang nagsabi, hindi si Lucas. Kasi si Lucas mismo, hindi nga disipulo ni Jesucristo yan eh. Mr. Why you are quoting? Point of order, Mr. So, object ka? Object, Mr. Moderator. Okay, so, objection. The answer is not responsive. My question is very simple. Sinabi na kanya sa Biblia, gamitin yung sinulat ko kanina, yung stanya, na ginamit niya ang Biblia. Mo'y basihan. So, Lucas 16:18, part sa Biblia. Matthew 19:9, part sa Biblia. Yung isa lang asawa, kapag mag-asawa ka ng iba, sinabi ni Kristo, makasala ka ng adultery. Ang tanong, tama o hindi? Counter objection, Mr. Moderator. Okay. Pakibasa, kasi sabi niya, Biblia daw ang basihan. Pakibasa nga sa proposition kung may nabanggit bang Biblia. Pakibasa. Pakibasa sa proposition. Ano mo? Walang nabanggit yan Biblia eh. Patunayan sa Islam na ang mo asawa sobra sa isa, dili sala. O mo ni ang inyong Asa man diyang nasulat nga na Biblia, Word Bible. So, balido ang imong pag counter objection kay eksakto. Mr. Moderator, Wala man nakabutang. 10 minutes affirmative speech kanina, sinulat ko yung sinabi na Biblia mo usay basihan. Totoo yun. Basihan. Excuse So, me, Mr. Moderator. I will quoting the verse in the Bible. Mr. Moderator. Okay. Counter objection. Ganito. Of course, kasi Biblia ang pagdebatihan namin. Nagbasa ako sa Biblia. But we are basing upon the proposition. Ang proposition dyan nga, ang Diyos ang nagpahintulot. He's quoting about Luke. Hindi naman ako nagbawal, sige, basahin mong Biblia. Pero ang Luke ba salita ng Diyos? Hindi naman eh. Kung salita ng Diyos, kahit asan mabasa, basta salita ng Diyos, basa. Pero walang salita ng Diyos dyan eh. Okay. So ganito yan bilang moderator. Hinahanap lang ni Brother Efren yung sinabi mo na ayon sa Biblia, kasi hindi sa maniwala sa Quran, so babasahin natin sa Biblia. Kasi nabanggit mo. Kaya yun ang hinahanap ni Brother Efren. Pero dito kaya nagbigay siya ng mga verses, kinuha niya doon sa New Testament kasi nabanggit mo naman nga ayon sa Biblia. Yun ang hinahanap niya. Moderator, I agree. Pero Diyos kung nandoon sa Biblia, Diyos ang nagsabi, it's okay. Hindi man nagsabi ang Diyos, si Lucas man ang nagsabi. Si Lucas ang nagsabi, hindi Diyos. So, ganito yan. Ang Lucas, gisulti ni Lucas, pulong ba si Diyos o dili? Pang-apat na tanong. Pang-apat. Kasi iniwanan niyo yung tatlo. Okay. Ang tanong ngayon, ang Lucas ba, salita ng Diyos o hindi? Diyan kayo. Akong sasagutin. 1 minute. Ang Lucas ay hindi salita ng Diyos. Ang Lucas, actually, according to even the Catholic, ang Lucas is anonymous. Hindi pa nga si Lucas ang author dyan. According to Luke, hindi salita ng Diyos ang Lucas. So kung sabihin mo sa akin, you insist ng salita ng Diyos ang Lucas, sa iyo yan. Pero the scholars and even mga well-known debater, they cannot accept that ang salitang Lucas ay salita ng Diyos. At si Lucas hindi nga apostol ni Jesucristo. Okay, next question. Ato na sa last na question. Last question. May referensya ka ba, Ibrahim, standard references nga ang the book of Luke, ang salita ni Lucas, hindi galing sa Diyos? Mayroon kang
mga standard references? Panglima yung So, natanong. question, Panglima na tanong. Panglima. Ganito, naghanap ka ang references sa Lucas mismo, hindi mo ba kilala? Diyos ba si Lucas? Kasi naghanap ka pa eh. Para bang mayroong bato sa iyong harapan, tapos maghanap ka ng referensya. Bato, matigas o hindi? Nandyan ang bato sa harapan mo eh. Hawakan mo ang bato, matigas ba at malambot? Maghanap ka ng referensya. Lucas ay hindi siya Diyos. Bakit magpahanap ka pa ng referensya nga hindi siya Diyos? Si Lucas ba ay Diyos mo? Yung ba ang sinasamba ng mga Katoliko? Si Lucas ba ang Diyos nila? Yan ang sa aking sagot. Thank you. Okay, time. Wala nang tanong? So, mo to no, okay, nahuman na ang ato ang 5 ka gihatag nga 5 question o 5 pod ka answer sa atong hanay sa Islam o nindot kayo mga higala o mga kaigsoon ng ilang discussion no. Medyo uminit, painit mga kaibigan ang kanilang discussion ngayon. Okay, kumusta muna kayo? Medyo painit. Okay no? So, karon moadto ta ang pag-judge sa mga higala mga kaigsoon ko diya sa atong live mata sa Facebook o sa ere sa kanginan. Mauna nga kami nag-agat na maminaw mo para naa sa inyo ang judgment. At actually, walay pildi anin nila dire, walay pili. Pero ang pagbabarog naa sa ilang duha. So karon anita sa hanay sa Catholic Faith Defender, saya na po nga 10 minutes, no? 10 minutes nga side. So okay, brother. Sa Salamat kayo, Mr. Moderator Roy. O sa itong pinangganggat bang ang Brad Ibrahim Ramas. So, ang katapusan kong pangutana niya, live ko dili sa DYSR, Banilad, Dumaguete City, Negros Oriental. Nga, may ebidensya ba ka, standard references, nga nagsabi nga, yung sulat ni Lucas, hindi galing sa Diyos. Oh. So, ang sagot niya ni diverse ang ibang statement nga sinabi niya, hindi naman si Lucas ang Diyos. Pero, hindi na coincide sa tanong ko mga kapatid. So, ibig sabihin nga, ang proposition affirmative side na sobrang asawa, contradict sa Ebanghelyo ni Kristo. Contradict. Basahin natin ang Biblia sa Latina Vulgata huban ni Monsignor Yap. Nga sa Lucas 16:18. Lucas 16:18. Kay gisulti sa niya nga Biblia, may basihan sa nato. Ang Quran, pwede sad basihan na may Quran sa duha man eh. Lucas 16:18, Mateo 19:9. Nga kung asawa ka, babae lalaki, ang adunay asawa, legally wife gid ba? Kung mga asawa ka klain, makasala ka adultery, mga kaigsunan. Lucas 16:18. Itong basahon ang Vulgata Latina nga gipahayag sa pare ni Monsignor Yap, mga kaigsunan. Ato na tanawon kay murag karaan ganing Biblia. Lucas 16:18. Sa kon. So kung mga Lucas 16:18. 14 niya. May usa ka tao nga kuha na po ng ngita po rin bitay. Basta mo ni, ayaw kung magigrelasyon ka klain, makasala ka adultery. So, nasa Mateo 19:9 o Lucas 16:18. So, klaro na ang Ebanghelyo. Ipahayag. Niya, kinsay pulong ba sa Diyos ni? Na, salamat ito, kinsay. Hay na. Oo. Ang tanan nga makigbulag sa iyang asawa, niya makigminyo og lain, makasala siya, makapanapaw siya. So klaro kayo ang kwan. Nya ako ning gibungutana ni sa tong pinanggang katbang Islam nga ang tubag ni divert siya nga dili na pulong sa Dios. Oh. So usa ka na ka gitawag og
argumentum ad populum. Ignore the real questions. And directly answering siya. Kaya simple mo ito mga naaman sa Biblia, klaro kayo, kung sa ka minyo, niya magigminyo klain, makasala ka o adultery. Naam na sa Exodus Kapitulo 20, 1:17, nga sa 10 commandments subad di kalog, sa karang tugon, nga ayaw mga bit, una. Pero ayaw resyo na imong silingan. Uli silingan pwede dahil, gumidya na uban bito. Pero, so nana, klaro kayo. Nya, ningon siya sa, ako nang isuwat yung mga punto sa Exodus, si Moises, si Abraham, na yung mga asawa. Apil po si Solomon sa 1 Hari 11:1-3, 700 kabog asawa, niya 300 kabog puyo-puyo, dili asawa. So 1,000 na pertinga nagbabae ni Solomon ay lupig man si Abraham ug si Moises. Pero nilakbit siya nga ang propeta mo interpret, ako gitong suwat kanina sa sinuwat ya, mo interpret sa kining sa basahon. Dili man na mo interpret ang propeta. Igor sila nga ang simbahan mo pahayag nga sinuwat as propeta. Sinuwat sa propeta ba ang naghipos sa Biblia. Ang responsable mo ang Roman Catholic Church. Nga ningon, sinuwat ni si propeta Moises ha? Ang si Moises, sinuwat ang Moises nga namatay naman sa 120 ang edad. Deuteronomio 34:6. Deuteronomio. Nya paibok sa Moises ko na. Nya, kung saan kisa may deklara nga sinuwatan niya nga namatay naman. Nya si Abraham, nasulat na nagpasabot sa Biblia nga asawa si Abraham sa lain. Pero sa karaang tugon mo to. O niya, timana na to si Solomon, napukan si Solomon gumikan sa babae. Kung imong basahon ang Nehemias 13:26-27. Nehemias. Si Solomon, malamon, gihatagan og bulawan, duha ka barko, pero tungod siya ang gibuhat, gumikan sa kaulag ni Solomon, gibawi sa Ginoo. Muna si Solomon, nga usa ka hari napukan. Asa mabasa? Proverbs 31:3. Ang hari napukan. King Solomon guna. Nya napukan siya na tumpukan gumikan sa kaulag. Sirach 47:19. So Sirach 47:19 napukan si Solomon gumikan sa kaulag kay mamon siya kasing-kasing ang mga babae ni hangyo man niya magsimba ta kalaing Dios Solomon. Tungod sa babae ang iyang relasyon, nagsimba siya kalaing Dios. Dili na matuod nga Dios. Muna nga supak sa unang sugo sa Dios. Sa 10 commandments sugban. So usar gyud asawa kay kung patay na matubang San Pablo sa 1 Corinto City 10:12 kung kuan pwede mo makigbulag kung di mo magsinabot babae lalaki mga pero kung makigiminyo mo nga buhi pang usa makasala og adultery. 1 Corinto City 39. So tinaw kayo niya kani akong gi-quote sa mga I will quoting the verses in the Bible, Word of God ni. Word of God. Kinsa mag-ingon Word of God ni? Mismo ang Biblia niingon nga pulong ni sa Dios nasa 2 Timoteo 3:16. Ang tibok kasulatan gisulat pinagi sa lamdag sa Dios. Sa ato pa lamdagan ang pulong sa Dios tibok sulatan. Nya sa Biblia pulong mo sa Dios, pulong sa Dios. Genesis down to Revelation. Pero ang kamatura naa lang ni Kristo kay kitong karang tugon matud pa sa John 1:17. John 1:17 ang balaod gi niabot pinagi kang Moises pero ang grasya ug kamaturan nitungha pinagi ni Yeshua HaMashiach ni Jesus Christ. Sa to pa bugat yun ang tanang kamaturan naa lang ni Kristo. Naman nas Quran sa Isa. Nana tumasahon ang Quran nga si Isa tuhuan sa nato. Unya nana sa tunitaw ng Quran mga kigsunan nga last 4 minutes. Last 4 minutes. Sa Kuan si Kristo gitawag Isa Kuan sad kining anak ni Maryam na nasa Sura 5:72.
at Sura 5:72. Atong basahon ang Sura 5:72 ingon diri sa Quran. Sa Holy Book of Islam ni siya. Ang katotohanan hindi sumasampalataya ang nagsabi si Allah ang Mesiyas, Jesus, anak ni Maria. Datapwat ang Mesiyas, Jesus, ay nagsabi, O angkan ng Israel, sambahin ninyo si Allah, ang aking Panginoon at inyong Panginoon. Katotohanan ang sinumang nagbibigay ng kaniyang katambal ng pagsamba kay Allah, kung ngayon si Allah ay magkakait sa kaniya ng paraiso at ang apoy ng kanyang magiging tirahan. At sa salimon ng mga pagsamba at Diyos-Diyosan, buktot, buhong, kabalasan, open close parenthesis ni, sila ay walang magiging tagapagkilik. Pero diri sa first statement, mga kapatid, mga brothers and sisters, si Allah mo si Jesus. So ibig sabihin, usara ni sila di, usara sa kung matukba ni sa Biblia sa 1:60 mga kapatid, I and the Father are one. That is one divine nature sa interpretation. So ibig sabihin nga na equal lang ni sa sumala sa Quran na nikot ko sa Quran mga kapatid sa Sura 5:72. Allah mao si Isa, anak ni Maryam. So okay. Ayop nga ma-reconcile ni sa tong pinanggang katbang sumala sa Quran. Unya ang wa ko nabasa sa Quran nga kaniuyon sa si Ibrahim kanina nga sangayon ba si Allah ang Almighty God nga gituhuan sa Islam nga labing gamhanan nga Dios nga isa lang asawa nitubag si Ibrahim. Oh, pwede isa lang pero ni qualify siya. Sa to pa pwede rin usa. Kung na kay wala kay kagasto kay pero dang kay mga personal mong gahom de mga daghang mga properties mo, pwede ka maka-asawag daghan. So ilan ang balaod sa Islam, ilan ang kultura o prinsipyo ba. Pero sa side kay wa mo magpabarog ini kay ako may negative side, igor ko mo taltag mo nigar sa iyang gi presentar nga kuaning iyang gi speech siya kay diha mo kuha og mga pangutana sa ato pinanggang 1 minute. So mo na nga akong gilista ang iyang gipahayag ganina sa Exodus 2:21, duhi asawa ni Abraham, nya si Moises nasad asawa sad. Pero dili man ni makumpleto kay Old Testament man ni kay ang Biblia may basihan. Ang Biblia Old Testament o New Testament, that is Bible. So ang karaan ra di na ka stand usara ka testamento ra na. Ang kuan nya ningon siya kani propeta sila ang nagmo-interpret. So asa mabasa sa Quran ang mga propeta mo interpret sa Word of God sa Biblia o Quran? Time na. Okay no, mao to ang hanay sa Iglesia Katolika Apostolika Romana nga gidala ni Brother Efren de Lepiña at sa Catholic Faith Defender gikan sa Cebu. O gwapo ang ilang mga gipangbarog. Nagpabarog ang isa sad ni counter sad. So karon nga bahin atong hatagan og 5 ka question ang atong hanay sa paniniwalang Islam nga gidala ni Brother Abraham Romas. No, ato siya tagan og 5 ka question og Brother Efren andam na ka sa pagtubag sa nga 5 ka pangutana sa imong pagbabarog. Okay, Brother Ibrahim, imo na nga time. Salamat mahal na moderator. Ang ating tema ay papatunayan nga ang pag-asawa ng sobra sa usa ay hindi bawal ayon sa Dios. Tanong, si Lucas ba ay Diyos ninyo sa mga Katoliko? Si Lucas po ba? Yan ang tanong. Diyos ba ninyo si Lucas? First question. Mr. Ritor, your question is misleading. I'm not present the book topic the Lucas ay Diyos. So
Ask me what I have said. Wa ko magpabarog mahitungod ni Lucas nga Diyos ya. Mr. Moderator, objection. Kasi counter objection kasi ang proposition very clear na papatunayan na ang pag-asawa ng sobra sa usa ay hindi bawal ayon sa Diyos. Ang pinag-ebidensya niya nga hindi bawal ay si Lucas. So si Lucas. So yan magtanong ako, si Lucas ba ay Diyos o hindi? Okay. Ang counter objection ni Brother Ivan Romas, yung moderator, ang inyong topic, bayan sa duha ka asawa. Sobra. Ang asawa, sobra sa isa, dili sala. Muna yung topic, no? Muna yung tibang. Ayon sa Diyos. Pirmahan. So, karon ang inyong medyo diha mo nagbulagay sa mga prophet o mga apostoles sa Bible. Tanggap naman ninyo kada isa nga ang Bible inyong hisgutan sa kini karong hapon, pero diha mo sa baga Dios medyo wala mo diha nagpirmahanay. So karon akong ibalik ang imong counter objection. Akong tagaan ako og balido ang iyang unang objection kay ang iyong tema naaman inyong pirmahan. Duha pamatulan nga ang una ang mga asawa sobra sa isa dili sala. So diha lang sa tanga bahin. So bahin na ng pagka-Diyos sa karon nga time, dili sa nato siya sentro kay mahawala man ta bilang moderator ako gatan-aw ko kung asa ang atong direksyon. Mao man atong direksyon so diha sa tabapalo. So karon ako gibalik nimo brad imong question. Imong Tubag? Imong tubag sayang pagnigar sa imong ang pangutana niya, Diyos ba si Lucas? Mani ang pangutana. Ang Diyos, God is infinite spirit, absolute invisible. Si Lucas makita may physical body. So, simple yun. Hindi siya Diyos. Tao si Lucas. Okay, next question. Okay, next one. Okay, salamat. Ibig sabihin tao pala si Lucas. Ang salita niya dahil tao siya, tao din, hindi pala Diyos. Ang tanong ko ganito. Ang mga propeta po ba si Abraham? Nagkakamali po ba si Abraham pag-asawa ng tatlo? Dahil tatlo ang asawa niya? Second question. During the time of Abraham sa Old Testament, ang sila sa kanyang panahon. Pero ngayon, hindi na kasi si Kristo, bawal ang mag-asawa ng marami. Bawal ang mag-asawa ng marami. Kasi sinabi ni Lucas 16:18, Matthew 19:9, is a great sacrament of matrimony. Efesos 5:32. Next question. Roma City 3, yan nakasulat sa banal na aklat. Next question na ta. Pangtulong nga question. Ikatulong nga question. Nag-quote ka ikaw na kanina nga salita ng Diyos. Nabanggit mo ayon sa salita ng Diyos. At pinapatibay mo yung tanong, you're quoting sa 2 Timothy 3:16. Okay? Na ito ay salita ng Diyos. Sino ba ang nagsasalita sa Timothy? Diyos o tao? Sulat ni San Pablo ang 2 Timothy 3:16. Pero ang Diyos mo ni sulti nga lamdag si Espiritu Santo. Nga ang Biblia gisulat pinagi sa lamdag si Espiritu Santo. Kaya ang isulti ni San Pablo dili na iya 2 Corinto 12:19 gikan ni Jesus Christ matud ng Diyos matud nga tao. Okay, Diyos ka po gisulti. Okay, next question. Pang-apat. Saan po mabasa nga ang Biblia ay nasulat ay lamdag mula sa Diyos? Biblia, ang nasulat or nasabi, lamdag mula sa Diyos. Saan po mabasa yan sa Biblia? Sa 2 Timothy 3:16, all scriptures, omnes scriptura divinitus inspirata utilises, ang tibok kasulatan gisulat pinagi sa lamdag sa Diyos. Malinaw, klaro og tinaw sa 2 Timothy 3:16. Sa Living Bible na, the whole Bible. Next question. Ganito. Alam mo ba, talaga panindigan mo nga ang Timothy salita ni Pablo. Alam mo ba sa modern scholars, ang Timothy ay nireject nila nga hindi kay Paul nga sunulat? Alam mo ba yan o hindi? Nga ang 2 Timothy, according to the modern scholars, Bible scholars, nga ang Timothy, unknown ang writers at hindi yan aklat ni Paul.
Alam mo ba yan? Hindi. Hindi ko nabasa yung dokumento mo, pero ibasa mo, yung proceed ka ng question, tingnan natin. Pero sa Latina Vulgata, sulat ni San Pablo yung Timothy. So, mayroon nakatatak dito nga, ang Timothy, sulat ni Apostol San Pablo. So, San Pablo, kadahong Timothy, sulat ni San Pablo ng Apostol kang Timothy. Mayroon kong nakita sa banal na aklat, ebidensya. Okay, next question. Okay, next question. Last na question. Ito, pang-5 na. Ang mga propeta, sabi mo, ay walang tutol doon dahil Old Testament yan. Nagbago na po ba ang batas ng Diyos? May nababasa ba tayo nga ang batas ng Diyos ay nagbabago na or mayroong mababasa nga hindi nagbabago ang batas ng Diyos? Si Kristo ang katumanan sa John 1:17, ang balaod pinagi kang Moises, pero ang grasya o kamaturan naa ni Kristo. Sa Episo 4:21, lahat ng katotohanan o kamaturan, all truths, si Kristo mo yung decide yun na. Sa Episo 4:21. Juan 14:6, igusum bia et veritas et vita, nimo binit ad patrem ni sipirmi. I'm the way, the truth, and the life. No one come to my Father o Allah except by me. So why makaadto ni Allah kung di magi ni Yeshua isa? Ayon sa salita ng Panginoon. Okay, time. So ang ating time, parang di na tayo siguro mag-conclusion na lang. So, atong nadunggan, mga higala ko kaigsunan diya sa kahanginan nga nagapaminaw karon nagasubaybay sa atong programa dining kapunon. Silang duha ka hanay sa duha ka dagko nga mga religion sa tibuok nga kalibutan, Islam between Catholic. So karon atong napaminaw og kamo ang mag-judge diya sa inyong sarili kung asa alin ang matimbang, no? Na iyong nadungog ang ilang isa ka mga pagmatuod o ang isa sa iyong nadungog na isa. So karon usay atong time base mas short na ta. Conclusion na lang bawat isa. Pila ka minutes? Tag 5 minutes. Ipalagay na itong 4 minutes. So 4 minutes kada 3 minutes. kada isa. 3 minutes. Conclusion. So, sakto para itap short sa oras. So ako ang affirmative, so therefore ako ang last magsalita. Kasi ako ang affirmative. Okay. Sa rules. Sa rules mao gina siya. So atong ihatag ang last na conclusion kay Brother Efren Lipiña sa paniwalang Iglesia Katolika Apostolika Romana nga taga Cebu City, isa ka debater. Atong imong panahon na Brother Efren 3 minutes. Okay. Salamat Mr. Britor Badroy ug si Brad Ibrahim Ramas. So ang tema nga kuan among gidebatihan pamatud-an ni Ibrahim Ramas ang pangasawa sobra sa usa dili kasalanan sumala sa pulong sa Dios. So muna nga nindot na kay kung hilig mga sirak 36-22 daghang mga asawa, pero ang problema lang nga ang paghandle sa makapinance pa. So ilahan na with respect, ilahan ng kultura sa mga Islam, pero debate man base mas Biblia o Quran. Naman tayo mga ebidensya sa Biblia nga sa Roma 7:3 o Mateo 19:9, Lucas 16:18 o sa 1 Corinto 7:12 kama 39. Unya kining butanga sa Biblia gidili gyud ang minyo na hiusa na ka pinagi sa ang babae lalaki na hiusa sa sacrament of matrimony, Mateo 19:4-6. So di na pwede makakita klain. Tingali kung minyo ka klain makasala ka adultery. So nana sa Quran sa ang adultery lahana iyam nang giunon sa ni Brad Ibrahim nga pwede ra usa sa tos bitik akong pamagi nga kumingon siya usa ambot usa dili na sobra kay ningon siya pwede sang ayon si Allah usa ra ang asawa. Sa to sobra mas usa. Sa to pa iyang contradict ang iyang kuan sad pag-uyon. Unya kay kining lantugi is a friendly discussion, unique nga topic po ni kay 1 minute. 1 man.
ang Biblia, ang Dios nagsulti bagid ana. Ang Dios di kina mismo mo sulti kundi mogamit ang mga instrumento pinagi sa mga apostoles, mga writer kay gitawag na og kining hagiographic copy pa. Mismo ang nagsuat limdagan sa Dios. Nya sunod autographic copy gikan sa linamdagan gikopya sa period mo na siya autographic copy. Kukuha gid ba sunod ang translation version na mga translation na, pero ang mo interpret ana dili ang mga propeta kundi ang Iglesia Katolika Romana mo'y authentic interpreter of the Word of God. Kaya siya may nakahipos ana. Without the Roman Catholic Church, the Bible cannot exist. Okay, time. Okay, no, atong napaminawan ang side sa debater sa Iglesia Apostolica Romana, Brother Efrain de la Piña, mo to ang iyang konklusyon sa iyang hanay, sa iyang side. So, ang pag-judge na sa inyo, og atong ihatag na po karon ang last na konklusyon sa ato ang Brother Ibrahim Romas sa paniniwalang Islam. 3 minutes, imuha, Ustads. Okay. Bismillah. Sa last na salita ng aking kapatid, sabi niya, without the church, there is no Bible or cannot be interpreted ang the Bible kung walang church. Nalimutan niya ang Catholic, Roman Catholic. Wala pa na sa panahon ni Abraham. Wala pa na sa panahon sa Genesis, sa Exodus, Leviticus, ang yung Catholic Church, wala pa yan. Ibig bang sabihin si Moses ay hindi naka-interpret, hindi alam ang tama at mali sila ni Abraham dahil walang simbahan na Roman Catholic noon. So I think that's very impossible nga pananalita nga ang church lamang mag-interpret. Okay? That's why nga ang mga protestante nagre-rebelde. So ang medyo kung susundan ko talaga ang iyang discussion, nahulog na ang Biblia ay salita ng Diyos. Dahil salita ng Diyos, dahil ang aming batayan, ang aming proposition, papapatunayan ko na ang pag-asawa sobra sa isa ay hindi ito kontradikto o bawal sa harapan ng Panginoon. At he is quoting sa Quran ay talagang mali naman yung pag-quote niya nga si Allah rin at si Jesus Christ pareho daw. Aywan ko napunta doon. So hindi ko na lang sinundan dahil very clear na out of topic na ho ang kanyang discussion. Ang kanyang pinapapatibay dito, Episo, Timothy, nalimutan yan yung debatable pa yan eh. Kung yan bang Timothy or si Pablo ay kasinungalingan ho. Kung sinong magsabi nga si Pablo ay apostol ni Jesucristo or tagasunod ni Jesucristo, that kasinungalingan ho. Bakit? Among the 12 disciples of Jesus Christ, mabasa natin sa Matthew chapter 10, the names of the disciples. Wala kang mabasang Paul. And Last 1 minute. Wala kang mabasang Paul. Na magtaka ka, bakit nag-quote ng Episo, nag-quote ng, hindi naman salita ng Diyos eh. Ang Lucas ay hindi salita ng Diyos. Inshallah, may debate kami mamaya doon sa Boulevard, papatunayan niya na ang Biblia salita ng Diyos. Inshallah. So yan po, punta ka sa Boulevard maya sa Magite, yan ang amin namang topic doon. Alhamdulillah. So maraming salamat po sa lahat ng nanonood. At inshallah, subaybayan lang po natin. Kayo lang ho ang mag-judge kung saan ang tama sa amin. Basta sa akin mga kapatid, nga ang pag-asawa sobra sa isa. Si Jesucristo ay hindi nagbabawal ho. Dahil sabi ni Jesucristo, Matthew 5:17, I did not come to destroy the law and the prophets. I did not come to destroy but to fulfill. Sabi ni Jesucristo. Maraming salamat. Subhanakallah Allahumma bihamdika. Asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay, mo to mga higala kaigsunan atong napaminawan ang bugat nga mga debater sa duha ka mga dagko nga mga pundok. Lamanos na mo kay murag init kayo inyong iskutan. No? Okay. Daghang salamat Brother Romas Ibrahim. Daghang salamat sad nimo Brother Efrain de la Piña, bitabok juga gikan Cebu. Alang sa tumog tuyo sa magpabarog sa inyong mga gibaruganan sad nga bilang Iglesia Katolika. Naagyo sila mga kabugaton, mga igsoon nga mga kuan, mga higala nga mga reason kung nganong mibarog sila ni ana nga mga pundok, no, na atong nadungog tanan. So ang pagtimbang-timbang o ang pag-decide ana na sa atong mga panimalay nga naminaw karon ining haponon. Daghang salamat og bayong hapon kanatong tanan. Sana man tong operator. Di ra oras. Tama. Basa daw ng kuan. Komensa ba? Basahan ko sa minuto. Late pa nga. Basahan ko sa i-atras ko.
kasunod ikaw na. Okay. Maraming salamat. Pakiano sa أخرجت